Kwentong Takip Silim. Solo Riding. Magandang araw po, Sir Jupiter. Ako nga pala si Jose, tubong Naik, Cavite. Sa edad na 21 ay kasalukuyan na akong independent at nag-iisa sa buhay. Dati akong naninirahan sa Quezon Province, ngunit na destino ako dito sa Cavite nang mapromote ako bilang team leader sa pinagtatrabahuan kong telecom company. Good morning, TL! Wow! New ride po ah! Uy, good morning. Aga nyo ah. Naks naman, umaasenso na si TL. Nako, hindi naman. Nakakaipon lang kahit papaano. Uy, siya nga pala. Agahan. Uy, may pa-burger. Salamat, TL. Yes naman! Thank you, TL! Sana all may ride para hindi nalilate. May time pang umorder ng burger. Walang anuman. Bayan na kayo at mahaba ang araw natin ngayon. Skeletal workforce. Kaya tayo-tayo lang muna mag-aasikaso ng mga calls mamaya, ha? Naku, TL! Alam mo, parang pumupogi ka ngayon. Palunch ka na rin mamaya ah. Sus. Ayan na. Nagkakabula na. Bilisan nyo nang kumain dyan at magsimula na tayo na maaga para makauwi mamaya. Dahil sa tagal ko sa trabaho, bagamat sapat lang ang aking kinikita buwan-buwan, ay nagawa kong makapag-ipon ng pambili ng pangarap kong motorsiklo. Noon pa man ay hilig ko na kasing mag-road trip, lalo na kapag stressful at toxic na sa trabaho. Kaya naman, matapos makuha ang bagong motor, ay sinamantala ko na kaagad ang aking day off. Naghanda ako para sa isang 2-day road trip sa Alfonso, Cavite. Mga 40 minuto lamang ang biyahe mula sa Naik papunta sa Alfonso. Kaya naisipan kong bumiyahe ng hapon at mag-overnight na lamang sa bayan o kung saan aabutin ang pagod sa gabi. Anak, sigurado ka bang ligtas yan? Alam mo naman ang mga motorista ngayon sa highway, puro padalos-dalos. Oo naman, ma. Hindi naman ako masyado mag-highway eh. Ay bakit? Pupunta ka ba sa liblib? Diyos ko, mag-iingat ka. Maraming kawatan doon. May dala ka bang tubig, pagkain, bihisan? Siguraduhin mong sapat pang 3 araw ang mga dala mo ha. Baka ma-stranded ka kung saan. Ma, 2 araw lang ho ako magro-road trip. Overnight nga lang eh. At uwi rin naman ako kinabukasan. Hindi na talaga kita mapipigilan ano? Ma, relax ka lang. Uwi akong ligtas, pangako yan. Ay, tumatanda na talaga ang mga anak ko. Oh, basta. Mag-iingat ka ha, magde-text ka at tatawagan mo ako. Anak, miss na kita. Miss na rin kita, ma. Kaya mo, sa susunod, dyan naman ako magro-road trip. Ay nako, magmamotor ka mula Naik hanggang Quezon? Ikaw bata ka, huwag mo akong susubukan, malilintikan ka talaga sa akin. Sige na, ma. Baka gabihin pa ako sa daan eh. Text na lang. Sige anak, ingat. Pasado 4:00 na ng hapon nang umalis ako sa bahay dahil alam kong wala namang traffic sa aking daraanan sa mga oras na ito. Mula sa bayan ng Naik ay pinasok ko ang shortcut sa Barangay Halang. Napakaganda at napakaaliwalas ng daan na ito. Naramdaman ko ang hampas ng presko at sariwang hangin at nakalimutan ko ang stress sa trabaho dahil sa magagandang tanawing natagpuan ko rito. Habang nagsa-sightseeing ay naisip kong bagalan ang aking takbo upang manamnam pa ang ganda ng tanawin sa aking paligid. At dahil sa kawalan ng presence of mind at pagpapawalang bahala sa oras, ay inabot ako ng gabi sa daan. Bagamat alam kong shortcut ang aking dinaanan, ay hindi ko inasahang malabitukang manok pala ang kalsada sa lugar na ito. Liblib, mahamog, at nanunuot ang lamig. At dahil inabot na ako ng dilim,
ay nagdalawang isip na ako kung itutuloy ko pa ba ang aking ruta. Ngunit dahil sa kagustuhan kong matapos ang ride ay tinuloy ko ito. Ganap na 6:00 na ang oras sa mga panahong iyon at wala na akong nakakasabay na ibang sasakyan sa shortcut na ito. Kaya't bago magpatuloy sa ride ay naisip kong tumawag muna sa mga kakilala upang masigurong may nakakaalam sa aking kinaroroonan. Hello, TL. Bakit po? Hello Jerry, asan ka ngayon? Nasa bahay po, sir. Off ko rin ho ngayon eh. Ay, oo. Oo, alam ko naman. Hindi ako magbibigay ng trabaho. Huwag kang mag-alala. Magtatanong lang sana ako. Alam mo ba tong shortcut dito sa may barangay hal... Hello? Hello Jerry? Makalipas ang ilang sandali at ilang kilometro ng pagmamaneho ay nakarating ako sa isang tulay. Medyo may kalaliman ang tulay at may rumaragasang ilog sa ilalim nito. Nag-alangan muli akong tumuloy dahil sobrang dilim at zero visibility na sa daan. Nagtatayuan na rin ang mga balahibo ko sa katawan dahil bukod sa sobrang lamig ay walang signal ang aking cellphone sa lugar na ito. Ngunit dahil porsigido akong tapusin ang ruta, ay sinuong ko pa rin ang ilalim ng tulay. Laking gulat ko nang sa wakas ay may naaninag akong mga tao sa gilid ng daang ito. Ay sa wakas, makapagtanong na nga. Kuya, ate, alam niyo ba yung palabas rito? Lalapitan ko na sana ang mga taong iyon nang bigla kong maalala ang bilin ng aking ina na mag-ingat sa mga tulisan. Bahagya akong natakot at nagalangan. Ngunit dahil walang paraan upang mag-U-turn sa lugar na ito, ay kinailangan kong magpatuloy. Nang makababa ako sa tulay, ay saktong tumama ang headlights ng motor sa mga taong ito at nang maaninag ko sila, nakita ko ang isang imaheng kahit kailan ay hindi na mabubura sa aking isip. Paulit-ulit akong napasigaw at napamura sa aking nakita. Mga taong malahayop ang itsura, makakapal ang balahibo, matatangkad at nanlilisik ang mga mata. Hindi ko mawari kung unggoy o kung anong klaseng mga nilalang ba ang mga ito. Ngunit di maitatangging kawangis at halos kasukat nila ang isang tao. Sobra-sobra ang takot ko noong mga oras na iyon. Pakiramdam ko'y sasabog ang aking dibdib sa sobrang lakas ng tibok ng aking puso. Matagal na tumitig sa akin ang mga nilalang. Ngunit bago pa sila makalapit ay umarangkada na ako paalis. Hindi ko na inisip kung saan ako patungo at hindi ko na inalintana ang alikabok at lubak sa daan. Nagawa kong makalampas sa tulay at laking pasasalamat ko sa Diyos dahil hindi niya ako hinayaang mapahamak habang binabagtas ang daang iyon. Di nagtagal ay nakarating rin ako sa bayan ng Alfonso. Saglit akong nagpahinga sa isang convenience store at saka naghanap ng ligtas at komportableng matutuluyan para sa gabi. Habang nagpapahinga ay hindi ko maiwasang manghina at manginig sa takot sa tuwing naaalala ang nangyari. Habang buhay nang nakaburda sa aking isipan ang hitsura ng mga nilalang na nakita ko sa tulay na iyon. Sa mga motoristang nagbabalak suungin ang rutang tinahak ko, siguraduhin yung bukod sa tubig, pagkain at damit, ay magbabaon rin kayo ng dasal at tatag ng puso. Kung hindi, ay mas mabuti pang huwag nyo nang bagtasin ang daang ito. May bumulong sa akin. Magandang gabi po, Sir Jupiter. Maraming salamat po sa pagkakataon na maibahagi ang aking karanasan. Itago niyo na lang ako sa pangalang Jeff
Ako po ay isang 35 anyos na delivery rider mula sa Bacoor, Cavite. Kasalukuyan akong naninirahan rito kasama ang aking asawa at 2 anak. Aaminin ko, noong unay hindi naman talaga ako naniniwala sa mga kwentong kababalaghan. Hindi naman kasi ako matatakuting tao. At madalas, iniisip ko na ang mga kwentong paranormal ay pawang mga pantasya at haka-haka lamang. Sa tinagal-tagal kong nagtatrabaho bilang rider, ni minsan ay hindi ako nagkaroon ng kakilakilabot na karanasan hanggang sa dumating ang isang pangyayaring hindi ko makakalimutan. Naganap ito sa araw ng Sabado. Rush hour, kaya't maraming customer na nag-aabang ng mabubuk na sasakyan pauwi. Isa na ako sa ilang mga riders na nag-duty sa mga oras na ito. Matapos maghatid ng ilang mga customer, ay nakatanggap ako ng tawag mula sa aking ina. Hello, Ma. Hello, Jeff. Kumusta? Ayos lang ho, Ma. Nakapaghapunan ka na ba? Hindi pa nga ako eh. May susundin pa muna akong isang customer bago po magpahinga. Ay, ikaw ba'y naka-duty pa? Opo, Ma. Rush hour kasi. Medyo madami-daming nag-aabang na magbubuk. Pwede bang pagkatapos niyan sunduin mo ako din sa Batangas? Ayaw daw ng papa mong magpagabi ako din eh. Oo naman, Ma. Sige, kaso paantay na lang ulit konti ha. May ihatid pa kasi ako sa Paranaque, Ma eh. Baka medyo gabi na rin ho ako nadating dyan. Di po ba magagalit si Papa? Ay, sus. Bahala siya. Basta dumiretso ka rin niya pagkatapos niya na. Sige po, Ma. Nang maihatid ko ang huling customer ay agad akong bumiyahe papuntang Batangas. Dahil sa sobrang traffic at layo ng aking mga destinasyon ay pasado 9:00 na nang masimulan ko ang aking biyahe. Upang mapabilis ay naisip kong dumaan sa isang di tanyag na shortcut sa bandang Tanawan kahit di ko pa masyadong kabisado at ilang beses ko palang itong nadaraanan. Nang makita ko ang entrada sa daan na yun ay agad ko itong sinuong. Kahit walang kailaw-ilaw, walang katao-tao at labis na magkakalayo ang mga bahay sa paligid. Sinubukan kong iwaglit ang pangamba sa aking isip at binagalan ko na lamang ang takbo upang manatiling ligtas sa daang ito. Ayon sa ginagamit kong navigation app, ay 30 minutes lang umano ang aabutin ng biyahe ko rito. Ngunit lumipas na ang ilang oras nang mapansin ko na ang mga bahay na nadaraanan ko ay umuulit-ulit at tila di ako umuusad sa aking dinaraanan. Sinubukan kong i-check ang aking lokasyon sa navigation app, ngunit nagloloko na ito. At ang cellphone ko mismo ay nagloloko at namamatay-matay na rin. Abay, napakamalas nga naman. Kung kailan ka nagmamadali, saka naman nagkakaganito. Kung alam ko lang, hindi sana nag-highway na lang ako. Shortcut pa kasing nalalaman, nalungkat ka tuloy. Bigla akong nanlamig nang makarinig ako ng isang mahinang hagik-gik. Huh? Narinig ko yun nang dumaan ako malapit sa isang puno. Tao po? May tao po ba riyan? Ako, ay mga bata kayo. Huwag niyo akong pinagtitripan ha. Hindi ako natatakot sa inyo. Kalis na nga rito. Sinubukan kong ipagpatuloy ang pagbagtas sa daan. Sa mga oras na iyon ay naisip kong siguradong nag-aalala na ang aking inay, kaya't binilisan ko na ang pagtakbo. Agad akong napatingin sa aking likuran dahil ang ingay ay tila nagmula sa isang taong nakaangkas sa akin.
Dito'y sa unang pagkakataon ay nakaramdam na ako ng gimbal at takot. Hindi ko akalain na sa buong buhay ko ay dito pa ako magkakaroon ng ganitong karanasan sa isang madilim, liblib at di kilalang lugar kung saan isang maling likulang ay maaari na akong mapahamak at wala nang makakakita sa akin ng buhay. Diyos ko, ingatan niyo ako. Kailangan ko pa akong makauwi sa aking inay. Ay, tiyan naman oh. Tantanan niyo na ako. Dali-dali akong umalis sa lugar na iyon, ngunit habang nagmamaneho ay ramdam na ramdam ko ang biglang pagbigat ng dinadala kong motor na tila mayroon ngang nilalang na nakaangkas rito. Upang mawala ang aking takot ay nagsimula akong magpatugtog. Gumaan ang aking pakiramdam nang tumugtog ang mga kanta sa aking cellphone. Ngunit bahagya pa rin itong nagloloko at panakanakang humihinto. Naisip kong hindi nabigyan pa ng pansin ang kababalaghang ito at magpatuloy na lamang sa pagtakbo. Laking tuwa at pasasalamat ko nang sa isang bahagi ng kalsada ay makakita ako ng liwanag. Maririnig ang mga wangwang ng pulis ng isang pulis mobile na nakaharang sa daan at mga pulis na kapalibot sa isang crime scene ang sumalubong sa akin. Binagalan ko ang takbo at nakita ko ang biktima sa crime scene na ito, isang lalaking nakabulagta, duguan at tila nasangkot sa isang barilan. Boss, ano po bang nangyari dito? Sir, magandang gabi ho. Bakit ho dito kayo napadpad? Sinubukan ko kasing daanan yung shortcut daw ho dito, papuntang Batangas. Ay nako sir, delikado ho ang daang ito. Nakatanggap nga kami ng report na may drive-by shooting na nagganap dito kanina. Sa kasamaang palad, hindi na ho umabot yung ambulansya at dead on the spot na ho ang biktima. Ganun po ba? Nako, nakontak niyo na po ba yung mga kaanak niya? Napunta na ho ang nanay niya rito. Iyak nga ho ng iyak nung nakausap ko sa telepono kanina. O siya, gabing-gabi na ho. Mauna na ho kayo. Dire-diretsuhin niyo lang po ang daang ito at sa Batangas na ho ang labas ninyo. Sige sir. Ako sir, maraming salamat ho . Walang anuman. Mag-iingat ho kayo ha. Makalipas ang ilang sandali ay nakita ko na rin ang highway. Ngunit laking pagtataka ko nang pagkatingin sa orasan ay nakita kong 9:00 pa rin ng gabi. Tila hindi umusad ang oras mula nang umpisahan ko ang pagtahak sa shortcut. Pakiramdam ko kasi ilang oras rin akong namalagi sa madilim, misteryoso at katakot-takot na lugar na iyon. Matapos ang ilang minuto pa ng pagmamaneho ay natuntun ko na rin sa wakas ang kinaroroonan ni inay. Namumula sa galit at inis si inay nang maabutan ko siya dahil nakailang text at missed call na raw siya sa akin. Wala naman akong natanggap na kahit anong text o tawag habang nasa biyahe. Ngunit nang muli kong i-check ang aking cellphone ay isa-isa ko nang natanggap ang mga ito. Bagamat nasermonan ako ng aking inay, ay masaya pa rin ako dahil ligtas akong nakarating sa kanya. Pagdating sa bahay ay agad kong ikinuwento sa aking mga kapatid ang mga nangyari. Nakatanggap ako ng matitinding kantsaw at asar, ngunit kahit napipikon ay tuwang-tuwa pa rin ako dahil buhay at ligtas akong nakauwi sa kanila. Naway magsilbi itong paalala sa lahat ng mga riders na mag-ingat sa daan, palaging magdasal, at sa lahat ng pagkakataon ay huwag kakalimutan na ang ating pagsisikap ay para rin sa ating pamilya.
Bicol Road Trip. Magandang gabi po, Sir Jupiter. Maraming salamat ho sa pagpili at pagbabahagi ng aking kwento. Lagi po kasi akong nakikinig sa channel nyo at lagi kong pinapakinggan ang mga tunay na kwentong kababalaghan ng iba. Kaya't naisip kong panahon na upang ako naman ang magbahagi ng aking karanasan. Bes, nakahanap na ako ng matutuluyan natin sa Bicol. Lika rito, tingnan mo. Wow! Saan yan, banda? Sosyal baka mahal yan. Hindi afford naman at saka malapit raw sa mga tourist spots. Sulit na to for 3 days and 2 nights. Sige, ikaw na bahalang mag-book. Ay, may nag-text. Uy, sino yan? Manliligaw mo? Si TL to, tanga. Yes! Oh, bakit? Na-approve na yung leave ko. Yes! So ano, tuloy na tayo ha? Oo naman. Sige. Ay, paano pala yan? May bagyo raw yatang matatapat sa leave natin. Okay lang. Ang mahalaga, matuloy ang road trip. Baka pag pinatagal pa natin, maging drawing na naman yan. Uumpisahan ko ang kwento sa pagpapakilala sa best friend kong si Emmy. Si Emmy ay aking kababata at kasalukuyang kasakasama sa buhay. Pareho kaming 20 anyos, nagtatrabaho sa BPO at kasalukuyang nangungupahan sa Makati. Bagamat magkasangga kami sa buhay, ay magkaiba ang ugali namin sa isa't isa. Sa aming dalawa, siya yung madaldal at talakera at ako naman ay tahimik, mahiyain at halos piping hindi makakibo kung minsan. Dahil dito ay marami siyang nagiging kaibigan, samantalang siya lang ang tanging nakakausap at nakakabanding ko sa opisina. Kaya naman noong na-approve na ang aming leave, ay tinuloy na namin ang planong mag-road trip. Matagal na kasi naming binabalak mag-Bicol kahit wala naman kaming kakilala roon. Gusto lang talaga naming mag-release ng stress, lalo pat pareho kaming mahilig sa long drive. Claire, ano, okay ka na ba? Sandali na lang. Hinahanap ko na lang yung rubber shoes ko. Ang bagal mo talaga kumilos kahit kailan, be. Tapos na ako mag-mascara at eyeliner, nag-iimpake ka pa rin. Ba't naman nagme-makeup ka pa? Babiyahe lang naman tayo. Bakit ba? Gusto ko maganda ako 24/7. Malay mo, may makita tayo na pogi sa gas station. Sus, bahala ka nga dyan. Okay na, tapos na ako mag-empake. Tara na. Yes, finally! Bicol, here we go! Buwan ng Hulyo nang maganap ang inaabangan naming road trip. Maulan at bumabagyo noong bumiyahe kami. Ngunit maayos at nasa kondisyon naman ang dala kong kotse. Kaya hindi ito naging mahirap para sa amin. 3:00 ng madaling araw ng Sabado kami umalis noon para hindi hassle ang biyahe. Lalo na't sa Makati pa kami manggagaling. Sa una ay talaga namang nag-e-enjoy kami sa aming road trip. Masaya pa nga kaming nagkwekwentuhan habang nagpapatugtog ng malalakas na kanta sa loob ng sasakyan. Be, sana tayo. Quezon Province na yata to, be. Talaga? Uy, maraming magagandang beach dito. Daan muna tayo, please. Wow, parang kabisado mo Sige nga, saan ang papuntang beach? Eto naman, i-google mo na lang. Wag na, ma-out of way tayo. Ang KJ naman ito, sige na. Tumingin ako kay Emmy at nakita kong abala na siya sa pagsisearch kung saan ang pinakamaganda at pinakamalapit na beach mula sa aming lokasyon. Eto, tingnan mo. One of the finest white sand beaches in Quezon Province, only 10 kilometers away. Bes, mahaba pa biyahe natin. Magpahinga na lang muna tayo somewhere. Mas masarap kaya magpahinga sa tapat ng beach. Sige na. Sus, sige na nga. Yes! Thank you, Bes! Libre mo ako ng dinner O sige, ako nang bahala. Di nagtagal ay natunto na namin ang beach na nahanap ni Emmy.
Hindi naman pala ito kagandahan sa personal, ngunit nag-stop over at nagpahingan rin muna kami rito upang mapawi ang pagod sa magdamagang biyahe. Kinuha namin ang folding bench sa kotse at itinayo yun malapit sa tubig. Matagal naming tinambayan at in-enjoy ang malamig na hangin sa dalampasigan. Hanggang sa napasarap ang kwentuhan at hindi na namin namalayan ang oras. 5:00 na ng hapon nang maisip namin ni Emmy na umalis na sa beach na iyon. Ala, Claire, na-late na tayo ng alis. Gagabihin tayo niyan sa daan. Do you think it's still safe? Hoy, bruha. Baka ako na naman sisihin mo, ha? Remember, ikaw ang nagyaya sa beach na yan. Bakit? Nagustuhan mo rin naman ah. Di ko naman kasi in-expect na creepy pala doon pag gabi na. Maski ako ay hindi nakapansin na wala palang kailaw-ilaw sa lugar na iyon. Kung tutuusin ay pasado 5:00 pa lamang ng hapon. Ngunit dahil sa mga naglalakihang punong humaharang sa katiting na sikat ng araw ay naging napakadilim ng kalsadang binabaybay namin. Makalipas ang 1 oras ng pagmamaneho ay biglang napasigaw si Emmy. Bes! Wait! Look oh! May tao! Bigla akong napapreno nang marinig ang sigaw ni Emmy dahil mayroon siyang tinuturo sa harap mismo ng sasakyan. Ha? Ano ba yun? May tao! Kaagad kong sinipat-sipat ang harap ng sasakyan, ngunit wala naman akong nakita. Akala ko tuloy ay nakabangga ako ng isang tao. Bababa na sana ako ng sasakyan nang biglang pigilan ako ni Emmy. Wag, Claire! May tao nga! Nakita ko may hawak siyang something na matalim. Kinabahan ako nang sinabi niyang ang nakita niya ay may hawak na patalim. Nabanaag ko sa mga mata ni Emmy ang takot. Alam kong hindi siya nagsisinungaling kaya't kaagad kong pinaandarang sasakyan. Hindi pa kami nakalalayo ay may biglang lumagabog na sa likod ng kotse. Ano yun? Tiningnan ko ang side mirror ng kotse at halos mahulog ang puso ko sa kaba nang makita ko ang isang taong humahabol sa amin at tulad nga ng sabi ni Emmy ay may dala itong itak. Naaaninag ko ng gusto ang itsura ng taong yun dahil malakas ang rear light ng kotse. Pareho na kaming nagsisigaw ni Emmy sa sobrang takot habang ako naman ay hindi magkanda-ugaga sa pagmamaneho. Bes! Bilisan mo! Bes, teka! Relax ka lang. Huwag ka magpanik. Halos tumalon na ang kotse sa mga lubak ng daan sa sobrang bilis kong magpatakbo. Di nagtagal ay umabot kami sa isang gas station at dito'y nakahinga na kami ng maluwag. Dito muna kami nagpahinga dahil maliwanag at maraming sasakyan sa paligid. Kaagad naming ikinuwento ang aming naranasan sa staff doon. Hinabol kami ng lalaking may itak doon kanina. Buti na lang nakita namin tong gas station na to. Naku, oo nga ma'am. Buti na lang nakatakas kaagad kayo. Marami nga pong mga tulisan sa lugar na yan, kaya mag-iingat ho kayo. Nang malaman namin ni Emmy na mga tulisan pala ang nakaengkwentro namin sa lugar na iyon, ay hindi kami tumuloy pa sa Bicol. Napagalaman rin namin na nasa boundary na pala kami ng Quezon at Camsur noong mga oras na iyon. Naghanap na lamang kami ng matutuluyan at kinabukasan ay umuwi na rin kami ng Maynila. Mula nga noon ay hindi na kami nagpapagabi sa daan, lalo na kung hindi kami masyadong pamilyar sa lugar na aming kinaroroonan. Hanggang dito na lamang po ang kwento tungkol sa aming karanasan. Hindi man po ito isang kwentong kababalaghan, naway magsilbi pa rin po itong paalala sa lahat ng biyahero na maghanda, magdasal at mag-ingat sa daan. Maraming salamat po.